What's up mga idol? Finally po at na-reveal na po sa atin ng Honda Motors Philippines ang mga presyo at color na available po at anong version na dadalhin nila dito sa atin sa Pilipinas. Yes mga idol, ako po ay super excited na makita personally itong bagong scooter ng Honda Click 160 upgraded version. And mga idols, syempre pa alam naman po ninyo lahat ang specs and features nito. Una mo nating tatalakayin or pag-usapan ang presyo po ng ating bagong Honda Click 160. Dalawa po yung version nito, ABS at yung CBS. At finally po, ang una mo nang dadalhin ng Honda Motors Philippines ay ang CBS version. So hindi po dinala or hindi pa inilaunch ng Honda yung kanilang ABS version. So malinaw naman nila mga idols, CBS version lang po ang unang dinala ng Honda Motors Philippines. Tatlong kulay po, white, black at red color. So mga idols, marami tayong pagpipilian na kulay para dito sa ating bagong Click 160. At yan nga po ay CBS version or Combi Braking System po ang kanyang stopping power. So ngayon po, finally nilaunch na sa atin sa Pilipinas. Ang SRP price po nito 116,900 pesos. 116,900 pesos. Yan po yung SRP, suggested retail price. At inaasahan po natin pagdating po sa mga store yan or dealer, medyo magtataas po yan. At syempre pa, inaasahan din natin very limited din po ang mga units. So mga idols, kung kayo po ay meron ng ipon, ngayon po pumunta na kayo sa mga Honda outlets at magpa-reserve na tayo. At yan na nga po, finally nilaunch na at in-update na tayo ng Honda Motors Philippines. Tatlong kulay, CBS version lang po ang kanilang dilala, wala po siyang ABS version. At syempre pa ang presyo 116,900. At kung titignan po natin yung old version ng Honda Click 150, ang presyo po nun is 99,000. So almost 17K po ang dinagdag na presyo. At mga idols, syempre pa sa ating unang vlog, inaasahan po sana natin na mas mura itong bagong Click 160 na CBS version. Ang aking pong estimated nasa 110,000 lang. At dahil dyan mga idols, medyo nataasan tayo ng konti, no? 116,900 para sa CBS version. So inaasahan natin ang ABS version nito umaabot na ng 125 to 130. So yun po mga idols ang ating update sa inyo. At of course, pag titingnan po natin yung pinaka specs and features nito, again, meron siyang Honda Smart Keyless System kung saan meron niyang answer box system at anti-theft alarm. Meron na rin siyang electric socket charger. Yan po yung mga inaasahan natin dyan. Newly designed headlight at syempre LED po ang ginamit nila dyan. At yun nga, yung ating harapan na brake, yan po ay naka-disc brake with CBS or Combi Braking System. At yung kanyang rear naman, drum brake po para dito sa ating CBS version. So yan po mga idols yung mga specs niyan. Yung ating luggage or compartment, 18 liters po ang capacity niyan. At yung ating fuel tank capacity, 5.5 liters. So mga idols, sa tingin nyo ba okay lang po ba sa inyo yung naging presyo nitong ating bagong Click 160? Well, malaking makina, mas malakas, 160cc na siya. At siyempre pa, 4 valves na rin po ang ating bagong engine. So yun po yung mga advantage at benefits na makukuha natin para dito sa bagong Click 160 CBS version. So yan mga idols, kung kursunado nyo po itong scooter na to, again, ini-invite ko kayo to check yung ating description box. Maglalagay po tayo dyan ng mga kaibigan natin na mga Honda store na pwede nyo pong magpa-reserve dyan. Siyempre pa, medyo limited po talaga ang magiging units nito dahil kakaunti lang po talaga sigurado. Paisa-isa lang yan or 2 colors sa isang store. So inaasahan natin na talagang mag-aagawan na naman po tayo dito. So yun nga, ang isang problema natin dyan, yung mga sana wag naman sanang dagdagan pa ng pag gusto natin bumili ng cash price, no? Sana may mga cash payment na pwede, no? Kasi nga usually pagka ganyan kakaunting units ang ginagawa ng mga store dyan, gusto nila installment, ayaw nila ng cash. Pero meron namang nagbibigay ng cash, ang ginagawa naman nila is meron diyang mga additional na payment. So mga idols, ito nga po, napakaganda ng update sa atin ng Honda Motors Philippines. Finally, nandito na po sa atin ngayon sa Pilipinas itong bagong updated Click 160 mga idols.
Siyempre pa, mag-leave kayo ng mga comment. At siyempre, ano po yung masasabi ninyo para dito sa bagong Click 160? Okay ba sa inyo yung presyo niya? At anong color po yung natitipuhan ninyo na bilhin? Siyempre, ako, para sa akin personally, gusto ko talaga dyan color white. Mahilig tayo sa white color. Medyo premium yung dating yan at mas sophisticated. Of course, meron ding red color na available at yung black color. So mga idols, pumili na kayo ng inyong paboritong kulay at siyempre, punta na kayo sa mga Honda store at magpa-reserve na tayo. Mga idols, ulitin ko lang, ang presyo na po ng bagong Click 160 CBS version lang po. Baka marami po magtanong sa atin, may ABS version ba? Mga idols, CBS version lang po ang dinala ng Honda Motors Philippines at yan po ay available na sa mga store. August po ang tingin ko na dating ng mga units na yan. August, available na yan. Mga first week, second week, baka meron na tayong makitang mga Honda Click 160 sa mga Honda store. So yan po, 116,900 ang ating i-prepare. Of course, titingnan po natin yung installment niyan. Ang magiging installment minimum down payment niyan, malamang po mga nasa 15,000 to 20,000. Depende rin sa mga dealers yan. Of course, iba-iba po yung magiging down payment niyan. At sa monthly niyan, baka nasa 4,000 to 5,000 ang monthly. Siyempre pa, depende sa amortization months, kung 24 months or 36 months. So mga idols, siyempre pa, inaasahan natin dyan, marami na naman po accessories na available dyan. Especially sa mga online platform, sa mga Shopee, Lazada. So yan, kung gusto nyo palitan yung mga lever, yung mga brake caliper ninyo, or yung inyong suspension, rear suspension, or palitan natin ng kulay yung ating alloy wheels. I-powder coating natin, gawin natin color gold, or dark brown, depende po sa inyo. Siyempre pa, ang color po ng wheels ng ating CBS version ay kulay black. Black color po yan. So yan po yung mga inaasahan natin with silver emblem, yung kanyang pinaka-emblem na logo. Click 160 2022, bagong-bagong scooter na naman po at sigurado mamamayagpag yan at magiging trending dito po sa atin sa buong Pilipinas. At siyempre pa, aabangan ng lahat yan na lalo na yung mga naghihintay na matagal na, finally, nandito na po sa atin. So mga idols, kung nagustuhan nyo po yung ating video, yung ating feature for today, again, huwag nyo pong kalimutang isubscribe po ang ating YouTube channel. Boyet Salabarria po, lagi po tayo maghahatid sa inyo ng mga updated news pagdating po sa motor. Sakto po ang inyong pinuntahan na channel dahil puro motor po ang ating feature at may mga paparating pang maraming mga bagong new models at bagong color version sa mga ibang brand naman. Titingnan po natin lahat yan. Mga idols, meron tayong FB page, Boyet Salabarria. Like and follow nyo yan dahil dyan din po natin pinupost yung ating mga updates. Salamat po mga idols at ciao!